Chino! Opa. Sa panahon na kung saan ang init ng panahon na sinabayan mo pa ng pagtaas ng gasolina, yung totoo, sinumpa ba ang Pilipinas? Ay, totoo to mahal Ang init na ngayon, ang init pa ng presyo ng petrolyo. Na dati ang aking nung ako'y nagda-drive dati no, ang aircon level ni Kim Chino ay 1 lang pwede na. 1 lang hindi ka pa maglalapot. Pero ngayon 2, 3, 4, naku wala pa rin, ang init na ng panahon ngayon, grabe no. Tapos kapag tinaasan mo naman yung aircon mo, kakainin yung tataas konsumo ng gasolina. Ano ba? Mahal! Tamang inyong pagkakarinig, ako po ito ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino, na kapag natikman mo, ay naku, sinasabi ko sa'yo, hahanapan mo. Oo, kaya kapag nakita mo ko bukas, lalo na sa mga taga-Pasig dyan, ay naku, sinasabi ko sa inyo, libre ang yakap kay Kim Chino. What? Mamaya sabihin ko yung detalye dyan. Anyway, mahal. Makakasama mo ako 69 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama malalasap kung ikaw ay namomroblema sa traffic ngayon kasi nga Friday, no? Ano pa ba? Kung ikaw ay naghihintay ng matapos ang rush hour o di kaya hinihintay kang sunduin ka ng kabit mo. O di kaya ikaw ay nagdadrive ngayon, nagbabantay ng tindahan, ako ang iyong makakasama. At syempre tonight, special at good vibes lang tayo ngayong Friday. Bakit? Kasi pag-uusapan lang natin sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko lang yung 3 date ideas ngayong summer at ngayong may krisis sa gasolina. Ito unang-una, mahal. Ito, ako talagang ginagawa ko rin to at nakakatipid ako. Unang-una, i-consider nyo ang mall date. Saan pa kayo? Walang bayad ang entrance fee. Kung ikaw ay may kotse, minsan flat rate naman no, ang parking fee. So kapag nag-mall date kayo, libre na agad ang aircon. Ayoko na mag-promote kung anong branch ng mall ang gusto kong pinupuntahan. Baka mahuli ako in the near future kung ako may isasabay na date. Pero medyo mahilig ako dyan sa may SM North banda. Hala! Sinabi yung branch din. Diyan ako madalas nagagawin kapag nakikipag-date. Magandang i-consider na makipag-date ka sa mall. Bakit? Nandyan na yung kainan, nandyan na yung sine, nandyan na yung mga libreng tambayan, coffee shop, di ba? And ano pa, makakalibre ka, mainit nga mainit. So makakalibre ka ng air condition. Unlike kapag kayo ay minsan nagti 3 hours. Saan nagti 3 hours? Minsan nagti 3 hours sa mga saan ba nagti 3 hours Kim Chino? Bakit pumasok sa isip mo? Hindi, minsan 3 hours kayo nag-uusap sa kotse. Naka-on yung aircon mo, naka-on yung makina ng kotse. Ubus talaga gasolina. Lusot naman. Diba? So, only hours kayo sa mall, and at the same time makakatipid kasi nga presko na yun, malamig na air condition. Tapos may mga depende sa budget nyo na ang kakainan nyo, depende na rin sa budget nyo ang itinerary nyo. Ako talaga ay highly recommend yung mga malls na hindi gaano matao, para at least diba, kung makita ka ng totoong jowa mo, totoong asawa mo, hindi ka mai-skandal. Nag-promote pa ng hindi. Doon sa wala ganong tao, para at least, di ba, meron at some point spaces, personal spaces, makapag-usap kayo ng matino, ng seryoso. I love it. I miss dating na. Wala tuyot. Wala na rin pera Wala na rin ako pan-date.
Anyway, malisa pa lang yan. Huwag kayo mag-alala, meron pa akong dalawa dito. At si Kim Chino ay kasama mo hanggang 9 p.m. pa naman. But for now, balik na muna tayo sa Rock Music. At syempre, dito ka lang mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!